La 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 la, la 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 la, la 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 la, la la la. طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان. أنا دايما بستناك على قلبي ما. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lahat ng papuri at pasalamat ay para lamang sa Allah subhanahu wa ta'ala, at tayo ay magpasalamat at tayo ay humingi ng tulong sa Kanya, at tayo ay humingi ng panganganlungan sa Kanya laban sa kasamaan ng ating mga sarili at kasamaan ng ating mga gawa. Inshallah subhanahu wa ta'ala, mga kapatid sa panampalatayang Islam, ating ipagpapatuloy ang ating pagtatalakay na may kinalaman sa ahkamus siyam. At sa pagkakataong ito, ang ating ilalahad ay walang iba kundi ang mga iba't ibang usapin na may kinalaman sa voluntaryong pag-aayuno. Ano ba ang ibig sabihin ng voluntaryong pag-aayuno? Ang voluntaryong pag-aayuno, mga kapatid sa panampalatayang Islam, ito ay napapaloob dito ang lahat ng uri ng hindi sapilitan. Hindi sapilitan o tinatawag na optional ika nga, na mga pag-aayuno na isinasagawa bilang pagpapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sabi ng mga scholar, taqarruban ilallah, bilang pagpapalapit sa Allah subhanahu wa ta'ala. So ito ay mga kusang-loob, ito ay hindi sapilitan, hindi ka inobliga. At ngunit kapag ito ay ginawa mo, ay masya Allah, talagang ito ay isa sa mga means para mapalapit ka sa Allah subhanahu wa ta'ala at maisabuhay mo ang sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ang mga voluntaryong pag-aayuno, mga kapatid sa panampalatayang Islam, ay saklaw nito ang napakalaking kabutihan, napakalaking gantimpala at mga kamanghamanghang gantimpala na inilaan ng Allah subhanahu wa ta'ala para sa sino mang nagtataguyod nito. Nabanggit sa hadith al-Qudsi na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu amali ibni Adam yudha'af al-hasanatu ashru amthaliha ila sab'umi'ah di'fin. Qala Allah azza wa jal, illa sawm fa innahu li wa ana ajazibi. Tunay na ang bawat mabubuting gawain na ginagawa ng anak ni Adan, ginagawa natin bilang mga tao, ay gagantimpalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala mula sa 10 hanggang sa 700 beses. So 10 to 700 times ang bawat mabuting gawain ng anak ni Adan para sa Allah. Gayunpaman, sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, maliban na lamang sa pag-aayuno. Maliban na lamang sa pag-aayuno, dahil ito ay akin, ito ay para sa akin. At gagantimpalahan ko ang sino mang gumagawa nito na naayon sa tama. So ang hadith na ito ay matatagpuan sa Sahih Bukhari at sa Sahih Muslim. So ibig sabihin, mga kapatid, pagdating sa pag-aayuno ay ayon sa ating mga scholar bilang pagpapaliwanag sa hadith na ito, ay ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakakaalam sa gantimpala ng isang nag-aayuno. Ito man ay voluntaryo o ito man ay tinatawag na obligatory. Sa kadahilanan, ito ay para sa Allah subhanahu wa ta'ala at ang Allah subhanahu wa ta'ala ang gagantimpalahan sa sino mang gawa nito na ayon sa tama. So ibig sabihin, hindi lamang 10 to 700 times, more than okay, higit pa rito, mga kapatid sa panampalatayang Islam. So, pag-usapan natin yung mga ano ba ang mga inirekomendang pag-aayuno para sa mga voluntaryong pag-aayuno, na kung saan pag sinabing inirekomenda, talagang in-urge tayo ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ating isabuhay ang mga ito sa abot ng ating kakayahan, dahil merong mga napakadakila at kamanghamanghang gantimpala na nakalaan para rito, mga kapatid sa panampalatayang Islam. Ito ay merong 8 bahagi ng voluntaryong pag-aayuno na ating itatalakay inshallah subhanahu wa ta'ala. Una, 6 na araw sa buwan ng Shawwal, na kung saan ito yung buwan pagkatapos ng Ramadan. So meron tayong pag-aayuno na 6 na araw pagkatapos ng Ramadan, na kung saan ito ay napapaloob sa buwan ng Shawwal. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man sama Ramadan thumma atba'ahu shay'an min Shawwal kana kasiyamid dahri. ثم أتبعه 6 من شوال كان
kana kasiyamid dahri. Rawahu Muslim. Na kung saan, sino man, sabi ng Rasulullah, sino man ang nag-aayuno sa buwan ng Ramadan. Sabi ng mga ulama, sino man ang nag-aayuno ng kumpletong pag-aayuno. Kaya't naman, ayon sa kanila, batis sa pagpapaliwanag na ito, na kinakailangan kumpletuhin muna ang buong Ramadan bago niya isagawa ang 6 na pag-aayuno sa araw ng Shawwal, upang sa ganun ay para makamit niya yung gantimpalang nakasaad na ito. Ibig sabihin, halimbawa, yung mga may nagbabayad, may kabayaran, at may mga utang na pag-aayuno sa Allah subhanahu wa ta'ala, ayon sa kanila, mas mainam na kinakailangan na bayaran muna ang kanyang pagkakautang at pagkatapos ay magsagawa siya ng 6 na pag-aayuno bilang boluntaryo sa buwan ng Shawwal. Sino man ang nag-aayuno sa buwan ng Ramadan at pagkatapos sinundan niya ito ng pag-aayuno sa 6 na araw mula sa buwan ng Shawwal, itatala para sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala ang kabuuan bilang kumpletong 1 taong pag-aayuno. Bilang 1 taong pag-aayuno, mga kapatid. So, ibig sabihin, para kang nag-aayuno ng tinatawag na 1 taon, subhanallah, which is katumbas lamang ng 6 na araw, subhanallah. Katumbas lamang ng tinatawag na 6 na araw. Ito ay walang pagkakaiba kung siya ay mag-aayuno ng 6 na araw ng pagkasunod-sunod o hiwa-hiwalay. So, ito yung benefits ng pag-aayuno ng 6 na araw sa buwan ng Shawwal. Pangalawa, unang siyam o 10 araw ng Dhul-Hijjah. Unang siyam o 10 araw ng Dhul-Hijjah. O ang buwan ng Dhul-Hijjah, ito ay buwan na ikalabindalawang buwan ng Islamikong kalendaryo. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ما من أيام العمل الصالح العمل الصالح أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. قالوا ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بنفسه وماله ثم لم يرجع من ذلك بشيء. رواه Bukhari. Ang ibig sabihin ng halit, mga kapatid, walang ibang araw na kung saan ginagawa ang kabutihang gawain na ito ay kalugod-lugod sa Allah subhanahu wa ta'ala kaysa sa mga araw na ito. Ang tinutukoy dito ay ang unang 10 araw ng ika-12 buwan o Dhul-Hijjah. Nagtanong ang mga sahaba, kahit na ang jihad o sugo ng Allah, kahit na ang pakikibaka sa landas ng Allah, sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, maging ang jihad, maging ang pakikibaka sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mahihigdan ang gantimpala nito, maliban na lamang sa isang tao na lumabas mula sa kanyang pamamahay para sa landas ng Allah na kasama niya ang kanyang sarili, ari-arian, at kailanman ay hindi na siya nakabalik pa at ang kanyang ari-arian. Ibig sabihin, namatay siya bilang isang martir sa pagkikipaglaban sa landas ng Allah subhanahu wa ta'ala. Nangangahulugan na walang hihigit doon. Pero kapag nakabalik pa siya at kasama yung ari-arian o kasama yung kanyang sarili at iba pa, then mas mainam pa ang tinatawag na pag-aayuno sa unang siyam o 10 araw ng Dhul-Hijjah. Ganyan pa man, mga kapatid, sa panampalatayang Islam, ang pinakamahalagang araw mula sa mga araw na ito ay ang walang iba kundi ang tinatawag na Yawmu Arafah. Para doon sa mga hindi nagsasagawa ng Hajj, of course. Ang araw ng Arafah ay ang ika-siyam na araw ng Dhul-Hijjah, na kung saan ito ay isa sa mga napakadakilang araw at punong-puno ng gantimpala ang sinumang nag-aayuno dito, mga kapatid, sa mga hindi nagsasagawa ng Hajj. Dahil dito sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siyamu yawmi Arafah ahtasibu ala Allah ay yukaffira as-sanata allati qablaha was-sana allati ba'daha. Para sa pag-aayuno sa araw ng Arafah, umaasa ako na gagantimpalahan ng Allah subhanahu wa ta'ala ng kapatawaran ang sino mang nag-aayuno sa mga araw na ito, ang pagkakasala sa ibang taong nakalipas at isa pang taong napaparating. So, ang hadith na ito ay matatagpuan sa Sahih Muslim. So, ibig sabihin, ito yung kadakilaan ng pag-aayuno sa araw ng Arafah, mga kapatid, sa panampalatayang Islam. So, sa sino mang hindi nagsasagawa ng Hajj, sikapin nila na magsagawa ng pag-aayuno sa araw ng Arafah. At the same time, ay maaring mag-ayun din sa tinatawag na mga araw na bukod sa araw ng Arafah, sa bilang pangkalahatan doon sa benepisyo ng pag-aayuno sa unang siyam o 10 araw ng Dhul-Hijjah. Pangatlo, mga kapatid, sa panampalatayang Islam ay ang pag-aayuno sa Ashura, pag-aayuno sa
Ashura. Ano bang ibig sabihin ng Ashura, mga kapatid, sa panampalatayang Islam? Ang Ashura, ito ang ikasampung araw ng Muharram na buwan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Ito ang ikasampung araw ng buwan ng Muharram. So, ang buwan ng Muharram, ito ay ang unang buwan sa Islamikong kalendaryo. Dahil ito ay sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasiyawmu yawmi Ashura, ahtasibu Allah ay yukaffira sanata allati qablahu. At para naman sa pag-aayuno sa araw ng Ashura, umaasa ako na papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang pagkakasala ng sino mang nag-aayuno sa isang taong nakalipas. Subhanallah, katumbas mga kapatid. Kasumbas ng tinatawag na, sabi natin, ikasampung Ashura, ika nga ng Muharram, ay ang kapatawaran ng pagkakasala sa mga nakalipas sa taon, subhanallah, ay buburahin ng Allah subhanahu wa ta'ala. At ito ay matatagpuan sa Sahih Muslim. Ang dahilan kung bakit mayroong pag-aayuno sa araw na ito ay alinsunod sa kung ano ang naisalaysay mula kay Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, na sinabi niya, na siya nagsasabi, qadima an-nabiy sallallahu alaihi wasallam al-Madinata fara al-Yahuda tasumu yawm Ashura faqala ma hadha, qalu hadha yawmun salihun, hadha yawmun najjallahu bani Israila min aduwihim. Fasamahu Musa, qala fa ana ahaqqu bi Musa minkum, fasamahu wa amara bi siyamihi. Nang dumating ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam sa Madina al-Munawwara, nakita niya ang mga Hudyo na nag-aayuno sa araw ng Ashura. Pagkatapos siya ay nagtanong sa kanila kung bakit sila nag-aayuno sa araw na iyon. Sila ay nagsabi, ito ay mabuting araw. Ito ay mabuting araw, ang araw na kung saan niligtas ng Allah ang angkan ni Israel mula sa kanilang mga kalaban. Kaya't naman si Musa alayhi salam bilang pagpapasalamat, siya ay nag-aayuno sa araw na ito. At sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, mas higit na may karapatan na ako kay Musa kaysa sa inyo. Kaya dahil dito siya ay nag-aayuno at inutusan niya ang mga Muslim na mag-ayuno sa araw na yaon. Ang hadith ito matatagpuan sa Bukhari. So, ibig sabihin, katumbas ng isang araw, mga kapatid, sa Yawm Ashura ay papatawarin ng Allah subhanahu wa ta'ala ang iyong mga nakalipas sa pagkakasala sa loob ng isang taon. At the same time, ito ay pagsabuhay sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa ibang pagkakasalaysay ng Imam Muslim, sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lain baqitu ila qabili la asumanna at-tasi'. Kung manatili pa akong buhay hanggang sa susunod na taon, ako din ay mag-aayuno sa ikasyam na araw ng Muharram. So kaya nga naman pinahintulot sa atin na mag-ayuno ng Tasua, ikanay ng Muharram at saka itatent ng Muharram, at yun ang pinakamainam. Ngunit kung isang araw lamang na kapag gusto mag-ayuno niya, piliin niya yung tinatawag na Ashura. Sapagkat ito ay taliwas sa mga tinatawag na ginagawa ng mga labas sa Islam, halimbawa katulad ng mga ginagawa ng mga ligaw ng mga sekta, na kung ano yung ginagawa sa Ashura, sila ay nagpipinitensya, na katulad ng pagpipinitensya ng mga Kristiyano at iba pa. So ito ay walang batayan, ito ay labag sa batas ng Sharia. Pang-apat, mga kapatid, sa panampalatayang Islam, al-Ayyam al-Bid. Ang al-Ayyam al-Bid, mga kapatid, ito yung ang baliwanag ng mga araw na kung tawagin sa bawat buwan ng Islamikong kalendaryo. Ito yung tinatawag na 3 araw, mga kapatid, maliwanag na mga araw. So ang ibig sabihin dito, ito ay mga araw na ika-13, ika-14 at ika-15 mga araw sa bawat buwan ng Islamikong kalendar. Tinatawag nila sa ganitong katawagan na Ayyamul Bid dahil ang mga araw na ito ay naging maliwanag ang kadiliman sa pamagitan ng liwanag na buwan. Ito ay napatutuhanan na naiahatid ni Abdullah o ni Abdul Malik al-Minhal mula sa kanyang tatay na ang sugo ng Allah sallallahu alaihi wasallam ay nag-utos sa kanila na mag-ayuno sa 3 araw na maliwanag o Ayyamul Bid. Kanyang sinabi, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ya'muruhum bi siyamil bid wa yaqulu hiya siyamud dahri. Subhanallah. Sinabi niya, sila ay pinag-utusan ng sugo sallallahu alaihi wasallam na mag-ayuno sa araw ng al-bid. At kanyang sinasabi, ang pag-aayuno sa mga araw na ito ay katumbas ng pag-aayuno sa isang taon. At ang hadith ay ito matagpuan sa Sahih Ibn Hibban. So, ibig sabihin, mga kapatid, ang sunnah, na casual, na nag-aayuno ang Prophet sallam every month, yung 3 days every month, na kung sa wagin ito natawag na Ayyamul Bid.
araw ng maliwanag, ika nga, na kung saan sa mga araw na ito, 13, 14, 15, tulad ngayon, halimbawa 14 na Ramadan, ay unti-unting nagiging na-form yung buwan sa kabilugan, ika nga, sa pagiging bilog, ganap na kabilugan ito. Kahit naman ay tinatawag ayamul bid dahil sa pagiging maliwanag ng buwan sa mga araw na ito. Subhanallah. Kahit naman ay isabuhay natin ang mga sunnah na nakasaad sa hadith mga kapatid sa abot ng ating kakayahan dahil ito ay magpupuno sa atin sa ating mga obligadong mga pagkukulang na may kinalaman sa ating mga obligasyon sa Allah Subhanahu wa Ta'ala katulad ng pag-aayuno at iba pa. At naway ibilang tayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala mula sa mga nagtataguyod ng sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at inshallah pagpapatuloy natin ang mga natitira pang mga ibang uri ng voluntaryong pag-aayuno inshallah. So Allahu a'lam bisawab. Subhanaka bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.